Welcome to Donmar TV News Channel Okay May update tayo tungkol dito kay Aura, yan ang ating pag-usapan ngayon. Uh, sinampahan na ng tatlong karagdagang kaso ang kumedyanting si Aura Okay, yan ang topic natin pero bagong lahat help me na i-like at i-share itong video natin sa Facebook at sa YouTube para kakalat ito sa taong bayan, okay? And also guys, i-subscribe, i-follow rin ang Donmar TV sa Facebook at sa YouTube para lagi kayong updated sa balita na kagaya nito. Okay? Follow and subscribe na Don Mar TV. And sa mga audience ko dito sa Dumaguete, uh, you can visit Overdose Coffee. Recommended ko ito guys. Masarap lang kanilang mga coffee. Merong hot and cold at meron rin silang cakes na mga masasarap. Okay? Malapit yan sa Filters Bank sa Siliman Avenue. Okay? Recommended ko ito. Visit Overdose Coffee. Dumaguete So, pag-usapan natin kaagad itong uh, update tungkol kay Aura, no? Ito 'yung binalita ng Abante. Okay? Uh, so far sa pag-check natin, ang Abante pa 'yung nagbabalita dito sa update sa uh, tungkol kay a uh, Aura, no? Na kung matatandaan natin, uh itong si Aura ay uh, Nagrabulan doon sa bar, di ba? So, ito yung nakalagay sa balita, sinampahan ng tatlong karagdagang kaso ang komedyanteng si Aura. Aura Brigala. Brigella. Aura Brigella. Ang komedyante ay sinampahan ng kasong light threats, grave coercion, at paglabag sa Safe Space Safe Spaces Act. So, ayan. Oh, kung tingnan nyo yung kaguluhan sa bar na nangyari na nag naghumantong sa rambulan sa labas ng bar eh pwede pala kayong may kasong tatlo ka agad <laughs> again, light threats grave coercion at paglabas sa safe spaces act okay? so kung sino man ang nagsampa nito alam nyo na, ha? kalaban ito ni Aura oh mga magagaling na abogado at alam ko naman itong si Aura meron din itong mga abogadong magagaling rin alam kong tutulungan ito ng mga artista di ba so kung matatanda noong Hunyo ay nasangkot sa isang rambulan sa isang bar sa poblacion Makati ang nasabing komedyante inaresto pa ito ng mga otoridad ngunit nakapagpiyansa rin. Yung kung matatandaan natin, that was 6,000 pesos no? nakalabas si Aura. Kamakailan lang ay nagparamdam naman sa social media si Aura kung saan ibinidan nito ang kanyang paparating na series na Comedy Island Philippines. So ayan, patuloy pa rin sa trabaho si Aura kahit may issue na ganito. Okay? Kung saan makakasama nito sina Andrea Brillantes, Carlo Aquino, Rufa May Quinto, Gerald Napoles at Drew Arellano. So, ayan. So, I think itong si Aura ngayon ay masasabi natin nagsisisi na ito, no? Uh, sa mga artistang ganito, no? Na mga very popular, iwas-iwas na lang kayo na pumunta ng mga bar. Kasi, hindi maiiwasan na meron talagang mga taong uh, kilala kayo. ba diba? Noon yan, sinabi ko na na Uh, kayo yung talo dito no kasi kayo yung popular no kayo yung kasi if we have already the name no ikaw by influencer ikaw by artista dapat uh, you will serve as the role model kasi maraming humahanga sa inyo hindi lang hindi lang sa mga bakla hindi meron ring mga batang humahanga sa inyo artista kayo no magaling kayong umarte Uh, hindi yan maiiwasan na maraming humahanga sa inyo. Tapos gumawa kayo ng mga uh, nag-trending pa, no? nakita pa sa internet, yung rambulan. Eh, hindi maganda tingnan na no, hanggang ibinalita ngayon na humantong ito sa kasuhan, oh, talagang no, hindi, magan, hindi magandang uh, as you as influencer, hindi good example. 'di ba? So itong si Aura eh maraming mga artista rin na dumaan ng ups and downs. I if I could remember itong si Bayani Agbayani, you no? Know? Nakita yan noon sa social media na sa YouTube ayon kasi at that time YouTube pa yung very popular no uh, Blur yung video. Blur pa yung video at that time, ha? Blur pa. Medyo uh, madilim yung video. Pero talagang klarong-klaro narinig yung boses ni Bayani Agbayani na parang lasing siya na nagmumura. At that time, si Bayani Agbayani, no? Talagang uh, lumubog ang kanyang karir, no? Kasi... So, this is my opinion, no? Yung mga directors dyan, eh, hesitant na sila na uh, kumuha sa inyo. Dahil nga, uh, yung ibang mga directors kasi, eh, uh, pre-preserve nila ang kanilang pangalan na ang mga artistang kunin nila, eh, ano, good record. Kasi, eh, uh, correct me if I'm wrong, magre-reflect yan sa yung mga uh, dinadirect na mga movies, no? Sino ba namang gustong uh, manood ng pelikula na ayaw mo yung mga artista dahil bad record, di ba? So sa tingin ko yung mga director ngayon pinipili rin nila yung mga uh, maraming uh, tumatangkilik, maraming fans na artista na good record. Okay? So, hopefully itong si Aura no, marami namang sigurong mga artistang uh, nag-advise dito sa bata na ito kasi bata pa itong si Aura eh, No? Na ang iyong pangalan, ang iyong karir, 'yun ang magsisilbing uh, reputasyon mo, no? Yung kahit uh, magaling kang Umarte sa pelikula sa isang pagkakamali i-judge ka kaagad ng taong bayan. No? Ako hindi naman ako nag-judge kay Aura. Alam naman natin, meron tayong mga lapses lahat, no? Hindi tayo perfecto bilang isang tao. Pero iba kayo sa mga normal na tao eh. Kayo ay artista. So, you must be careful on that. You have to protect your name na eh makita ko sa social media, grabe ang pang-babash nila kay Aura, no? Na ginajudge ka agad. Hindi ko naman kinakampihan itong si Aura. I'm just being uh, patas dito sa ating komentaryo, no? Hindi ko sinabing hindi nagkamali si Aura, nagkamali si Aura doon. Pero hindi tayo magpapakaperpekto, no? Ang tao ay magkamali, no? Meron rin sigurong kamalian yung kalaban ni Aura at meron ring ano uh, sigurong malaking pagkakamali doon si Aura. Pero at the end of the day, humantong ito sa kasuhan. So let the court decide kung sino yung uh, tama sa kanila, sino yung mananalo sa kaso. Di ba? Na hindi naman pwede natin yan i-analyze, hindi tayo pwedeng makapaghusga kung sino talaga nung may kasalanan dyan. Okay? So, yan ang update ni Aura. Sinampahan na nga ng tatlong karagdagang kaso ang komedyanting si Aura Brighella, no ng uh, light threats, grave coercion at paglabag sa Safe Spaces Act. So kayong mga audience ko dito, libre kayong mag-comment, mag-react tungkol sa issue na ito. Anong masasabi niyo tungkol sa mga kaso ngayon ni Aura Begrella. Okay? So guys, like, share this video para kakalit sa tong bayan. Subscribe, follow Donmar TV para lagi kayong updated sa mga balita na kagaya nito. Okay? So see you in my next video sa ating update and God bless inyong lahat. you mm -hmm.